Hi, it's me again, and I don't have any makeup yet. So we're gonna do like advice to all of you, and I just came home from my niece's home. Yeah. So this is for if you have a business and you have boyfriend, and how to pick your light and focus, something like that. So let's start for business first. And yeah, if you are if you are business minded and struggling, you have to find the client and supporting motivation and skill, and you have to stable yung financial, because some of the financial, like me, I have a business. So your business kind of, you have to stable for running ads and using for research in the item and uh, the colors, what brand can make stand it on your brand, something like that. And then you have to uh, build customer service, good customer service, and you have to be strong, because some of people, this is real reality, and the Filipino make you down, feel like that, and they hate you, you just like umaangat ka, ganun. Tapos sila, stay pa din. Yung mindset nila, daldal ng daldal, wala nang katituran, ganun. Parang ako yun, minsan. Daldal ng daldal, hindi nagpa-process ang utak mo, parang ganun eh. Yung sila, ba't sila umaangat? Ba't sila ay yumayaman? Kasi sila, focus sa trabaho, focus sa business, focus sa market stock, nagma-market stock sila. Pag ikaw, sa bahay ka na nga lang, wala ka pang inaatupag, inom, alak, kain doon, bili doon sa labas, yun yung palagi sa Pilipino, yun yung totoo. So, dapat, ibahin mo yung ugali mo na hindi nakakain netong buwan ng masarap. Yun talaga, titiisin ko. Kasi may kailangan kong bilhin, i-save para sa future ko. And then, pagka nakaipon ka na, sa pangalawa ay, pagka naka-stable ka na, pwede kang kumain ng konti-konti lang. Kasi nakita mo sila, Bills, Gate, si Mark, yung may-ari ng Facebook, hindi sila nag-iiba ng sinusuot. Kasi nga, di nila kailangan branded. Base, ball muna bago sila bumili ng color. Ikaw, kailangan mo ba ng bag na mamahalin? Eh, ngayong pandemic, di mo nga nagagamit. Yung pa kayong item na yun. Ngayon, kung gawin mo, yung bag mo na yan, kung meron ka ng mamahali, ibenta mo. Kung mabebenta mo, gawin po muna. Tapos, magtayo ka ng brand na yung talagang upward ng pinagbenta mo ng gamit mo na mamahali. You don't need that ngayong pandemic. So, ngayon, magtayo ka ng business na maghanap ka ng magandang ibebenta. Yung talagang hindi nakalaan ng FDA, mga ganun. Kasi ako, nagtayo ako, hindi ko alam yan noon. Natatawa ako. And then, pangatlo, ano ba magandang ibenta sa online? Mag-start market ba ako? Yung Bitcoin, mga ganun. Investment real estate. Kung meron ka, magbenta ka. Ikaw talagang pumunat, pwede ka magbenta. Yun. Tulungan mo yung maging ahente ka, ganun. Na alam ko yan. Manood ka ng mga video, audio pad na yung makikinig ka, ganun. And then, ang gawin mo, make a list is kung ano dapat yung gawin mo sa araw na ito. Yun.
Sa araw na ito, parang ngayon, March 16. So, eto, mag-exercise ako sa umaga, 2 hours. Pag-search ako, magbabasa ako, magiging okay yun. Lahat ng gagawin ko ngayon. And the next day, gano'n lang. And then, pagka nakaipon ka na talaga, yun, gawin mo talaga yung gustong gawin. Ako, nangyari, last year, hanggang ngayon, nandun nangyari na. Tinayo kong business, hindi ko pinaghandaan yung financial. So, lumubog. Yung business ko na yun, nalubog, hanggang lumubog, hindi ko sinerch. Ayun. Ngayon, ang learning ko sa mentor ko dati, sa mga naging boss ko. So, you have to search, make a stable, make extra financial kung okay na talaga eh. So, pwede ka mag-quit na pagka talagang okay na. Pero, nangyari sa akin, nagtayo ko ng business, may trabaho ko, pero yung trabaho ko hindi stable. So, nawalan akong trabaho, nalugi yung business ko. So, nagtayo naman ako. Medyo maliit, pero thankful pa rin ako. So, okay pa din to. Yung pangatlo, yung pang-apat ay ginawa ko, naghanap ko ng extra. Hanggang ngayon nag-extra ako. And then, pang-lima, yun. So, nagtayo ko ng channel na para kumita ako, mag-regular yung pera ko. So, tiwala lang, bigyan mo ng tiwala yung sarili mo, paano yung makamit mo yung achievement, yung goal, yung mission and vision, kung ano meron ka. And yeah. So, please subscribe and watch my video and more advice na makakatulong sa'yo. And then, sa Facebook ads, Google ads, please search it on my video and yun. And follow me on TikTok, Krixie06 and www.sassieclothings.com. Yan yung website ko. You can buy anything. Alright. Thank you. Ako pala si Madam KILAY. And I'm your advisor for business minded. Alright. Bye-bye.